Hi guys! So, since wala tayong magawa, so for today's video, decide ako gumawa ng chicken, magluto ng chicken, oven-baked chicken. So, let's see kung ano mangyayari. Here, chop na ako ng garlic. Konting garlic lang naman. So, ilagay na natin yung chicken natin sa oven. Wait lang ha. Right. Okay na yan. Mainit guys. So, let's just put it there. So guys, 16 minutes has passed. Tignan na natin. So, tinapos ko na siya. Let's see the chicken. Try ko mainit siya guys. Oh, see. Mukhang yummy. So guys, eto na kinalabasan ng chicken. Baked chicken. Lunch na tayo. Ang init. So, titignan natin yung ginawa nating chicken, kung approve ba or hindi. Pero, ano lang yun eh, mga kung ano-anong seasoning nilagay ko. So, ito siya. Yan, chicken. Siyempre, meron tayong kimchi and brown rice. Tara, let's see. Let's cut the chicken. Luto naman siya. Malambot. Chicken mo. May smoky flavor siya. Tapos, like judge. Masarap actually, malasa. Tapos, malambot. Malambot ang chicken. Nice, nice. Perfect kaayo. I like it. So yun ang ating baked chicken. Thank you so much. Kain tayo. Bye!